Good day everyone. Today, malapit na tayo sa... Ito na yung huli eh. Pero meron pa kasing susunod na proseso. Pero yung susunod na lesson will be optional. Matutunan nyo o hindi, it doesn't make any difference. Pero mas magandang matutunan niya. Pero ito, closing process, it should end our discussion na. Pero i-discuss pa rin natin yung susunod na topic which is reversing entries. This is pang 26 na aralin na paghanda at pagtatala ng closing entries na tayo. What is a closing entry? A closing entry is a journal entry made at the end of the accounting period. It involves shifting the adjusted balance of the temporary accounts to the income statement by reducing these balances to zero through the use of a clearing account called income summary account. Yung closing process ay ang pagsasara ng lahat ng temporary accounts. Ano ba yung temporary accounts? We have the asset is equal to liabilities plus capital, di ba? Itong capital, meron siyang revenue minus expenses minus drawing. Itong tatlong to, itong red, para madaling tandaan, revenue, expenses, and drawing, ikino-close natin lahat yan sa capital at the end of the period. Ito nga yung mga accounts na to ang tinatawag na temporary accounts. Ito yung mga i-close. Gagawing zero para ma-maintain natin itong asset is equal to liabilities plus capital account na equation. Itong revenue, expense, and drawing, these are operations transactions. So, dahil nag-ooperate ka, ito yung nangyari sa operation mo. Ito yung resulta ng operation mo. So, para malaman mo yung summary ng resulta ng operation, kailangan i-close mo yung transaction for the period at makita mo kung net income ba yan or net loss. So we are going to use the income summary account. Ito yung clearing account lang to, temporary account. Lumalabas lang to kapag end of the period na para ma-summarize na yung revenue and expense accounts. Hindi yan income statement account, hindi yan balance sheet account. Hindi niyo makikita sa balance sheet, hindi niyo makikita sa income statement or in any other financial statement. Kasi ang purpose lang niya ay i-summarize itong sales or revenue at saka expenses. Pag na-summarize na niya yan, ililipat na sa capital. So magiging zero na uli itong income summary account. Ito yung worksheet natin. Meron tayong closing entries na tinatawag dito sa worksheet natin. Pero itong closing entries na to ay draft lang to. Hindi ito yung final closing entries. Nandito tayo sa worksheet, ibig sabihin draft. Scratch lang natin to. Hindi pa natin nalalagay sa tunay na libro. Doon sa worksheet, nakikita niyo yung pagkakasunod. Unadjusted trial balance, adjusted entry, adjusting entries, adjusted trial balance, closing entries, post-closing trial balance. Yan yung pagkasunod-sunod niyan sa worksheet natin. Pero sa practice talaga, gagawa muna tayo ng financial statements bago natin i-post yung closing entries natin dun sa ating worksheet, sa ating journal book. Kasi marami pa minsang adjustments dun sa financial statements. Pag na-prepare na yung financial statements, hindi naman kaagad-agad tama na yun. Later on, may mga darating pang mga adjustments. So, kapag na-submit na sa mga regulatory bodies yung mga financial statements, sometimes doon pa lang naglalagay ng closing entry sa libro to formally close the books of accounts. Para sure na tama na yung ginawa, maayos, gano'n na yung financial statement na na-present. Nakaayon na sa mga closing entries talaga. So, yung ating drawing account, drawing,
Hindi na natin ipapasok sa income summary yon. Ang ipapasok lang natin sa income summary ay ang revenue and expense. Actually, itong lahat ng to pwedeng idiretso na sa capital. Just like the drawing na nakadiretso sa capital. Pero, kasi gusto natin makita muna yung resulta ng operations bago natin ilagay sa capital account yung resulta, yung resulta ng income and income summary account. So, ano-ano yung i-close natin? Lahat ng naka-blue i-close natin. Gagawin natin 0. Ano ba ibig sabihin ng closing? Lahat lang ng temporary accounts ay gagawin natin 0. Paano natin gagawin 0 yan? Kung ang normal niya, kung ang balance niya ay credit, i-debit natin siya. I-credit natin yung income summary. So, kapag naka-debit na lahat yan, edi 0 na siya. Nasa income summary na yung balance niya. So, ang revenue naka-credit, para maging 0, ilalagay natin sa debit. Debit, revenue, credit, income, summary. Ang expenses, ano siya? Debit. So, para maging 0, i-credit natin. So, we're going to credit all the expenses and debit the income summary for the total. So, naka-0 na yung expenses natin, naka-debit yung income summary natin. So, kapag naka-debit, ang debit ang balance ng income summary, ibig sabihin nun, net loss. Kasi ang nire-represent ng debit ay expenses. Kung malaki yung credit ng ating income summary, o ang balance natin ay credit, then there is net income. Kasi ang nire-represent ng credit balance doon sa income summary ay net income. So, katulad nito, ang balance natin dito ay 75 credit kasi mas malaki yung credit. So, ito yung credit natin. Ito yung debit natin. So, nasa credit side siya. Therefore, that is net income. Pero dito sa presentation ng worksheet, naka-debit siya. Kasi binabalance natin lang yung trial balance natin or yung columns ng closing entries. Hindi common nandito to sa debit, debit siya. Debit siya kung mas malaki yung debit. Credit siya kung mas malaki yung credit. Mas malaki yung credit natin kaysa sa debit. So, credit siya dito sa income summary. Ang tinitignan natin yung income summary, hindi itong column ng worksheet. Sa column ng worksheet, nakalagay siya sa debit. Kasi binalance natin. Pero sa column ng income summary account, nandun siya sa credit side. So that is a net income. Ito na yung worksheet natin. So, ito yung closing entries natin. Dinebit na natin tong revenue. Kinredit na natin tong capital. So, dinebit natin yung income summary. Ito yung income summary sa baba. For the total of the ano ba tong total na to? Expenses. Ito yung total ng expenses. Ito yung total ng revenue. So, ang income summary natin, meron tayong debit na 104. Pag tinotal natin to, ito naka-credit yung expenses natin eh. Dinebit natin itong 104. Debit income summary, credit itong mga number 3 na to. So, naka-debit ang expenses, naka-debit ang income summary, naka-credit ang mga expenses. So, pagdating dito, 0 na sila. Kasi kinredit eh.
Pero lang to ha, kasi hindi naman to kasali. Wala siya dito kasi hindi naman siya kasama sa closing process. Ito din, wala dito. Hindi kasama sa closing process. So, makikita niyo yung mga hindi kasama sa closing process. Teka, adjustment na pala yun. So, lahat lang ng kasama sa closing process ang nagiging 0. Pag wala sa closing process, nare-retain yung amount. Nag-stay yung amount. Ito nag-stay yung amount niya, 1,000. So, kapag nag-undergo ng closing process, nagiging 0. Pag hindi, nare-retain yung amount niya. Napupunta sa balance sheet yung na-retain ng amount. Yung mga naging 0, napupunta sa income statement. Kasi ito ang net income natin. So, what is a closing process? The accounting closing process, also called closing the books, is the steps required to prepare accounts for financial statement preparation and the start of the next accounting period. So, kino-close mo yung present period and then you pave the way for the start of the next accounting period. The closing process consists of steps to transfer temporary account balances to permanent accounts and make the general ledger ready for the next accounting period. So, yung mga temporary accounts, revenue and expenses and drawings are transferred to the capital account, which is a permanent account. Yung revenue, expense, and drawing temporary account, at the end of the period, ililipat mo sa capital account, which is a permanent account. What does accounting closing process mean? The following process consists of 3 main steps. Identify the temporary accounts that need to be closed. Record the closing entries. Prepare the post-closing trial balance. Yung kanina, worksheet yun. Yung kanina, worksheet yun. Hindi yun yung official document. So, dun sa worksheet lang tayo mag-a-identify. Pag na-identify na natin sa worksheet at nagawa na natin ng tamang closing entries using that draft, ipa-finalize na natin yun. I-record na yun natin sa journal. Then after that, we are going to prepare the post-closing trial balance. Itong post-closing trial balance na to is an official document. Hindi ito yung nasa worksheet, okay? In this illustration, we will close Mackerel's Guitar Shop temporary accounts using the income summary method. Kasi dalawang method yan eh. Pwedeng diretso na sa capital or dun sa income summary method. So ito, income summary method kasi we use the income summary account. So, closing all revenue and gain accounts that all of the Rimacor's revenue or income accounts are debited and credited to the income summary account. So, yung revenue, naka-credit yan, ide-debit natin sa closing process. Yung expenses, naka-debit yan, i-credit natin sa closing process. At ang naka-debit ay ang income summary. So, yung difference ng income summary, debit, and credit, i-close natin sa retained earnings account kung corporation or sa capital kung partnership and sole proprietorship. So, ito, ang example corporation, kaya retained earnings ang ginamit. So, naka-debit na yung income summary kasi net income siya, di ba? At naka-credit ang capital. Di ba pag nag-increase ang capital, kinikredit. So yan, dahil net income yan, i-credit yung capital. So wala na tayong temporary account. Ito, retained earnings. Ito namang dividends, ang katumbas nito sa sole proprietorship and partnership ay drawings. Drawings ito. So, sa drawing, ang drawings, i-close din natin sa
retained earnings or capital account. So, ang drawing, naka-debit yan. Para maging zero, gagawin nating credit. At ang naka-debit ay capital or retained earnings. Diba pag dinidebit ang capital, kumukonti. So, yun ang epekto ng drawings. Then, we're going to prepare the post-closing trial balance. The post-closing trial balance is a list of all accounts and their balances after the closing entries have been journalized and posted to the ledger. In other words, the post-closing trial balance is a list of accounts or permanent accounts that still have balances after the post-closing entries have been made. Parang kamukha lang din siya ng balance sheet. Pine-present din siya in the order ng katulad ng sa balance sheet, asset, liabilities, and capital. Pero anong pagkakaiba ng balance sheet sa trial balance? Kasi yung ang post-closing trial balance, ang basehan ng balance sheet. Yung balance sheet, yung formal document. Yung trial balance, for use lang by the business. Ang ino-offer sa public or sa reader ng financial statement ay ang balance sheet, hindi ang post-closing trial balance. Pero there are times na nire-require ang post-closing trial balance. So ito yung tsura ng post-closing trial balance. Trial balance lang talaga siya. Kaya naka-arrange na siya sa asset. Hindi katulad dun sa worksheet na labo-labo sila. Dito, i-arrange mo na siya according sa asset, liabilities, and capital. Ito yung pagkakaiba nila. So, ito yung post-closing trial balance, ito yung balance sheet. Parang pareho lang din, asset, liabilities, and capital. Ito, asset, nakahilera lang silang ganyan. Walang sub-classification. Ito may classification eh. Current, non-current. Current, so wala siyang non-current. Owner's equity. Ang total ng post-closing trial balance, 443. Ang 443,000 dito, 441,333. Nagkaiba na lang yan sa presentation kasi pine-present na natin itong accumulated depreciation sa asset kontra asset. So, instead na nandun siya sa credit, nandun siya sa asset. Naka-minus nga lang siya. So, naka-parenthesis siya. Deduction siya from the asset. Kaya magkaiba ang total ng post-closing trial balance at ng balance sheet. Okay, we're done with our closing process. So, tandaan nyo, ang closing process ay para alisin lahat ng temporary accounts, yung revenue, expense, and drawing. At ilipat ito sa permanent account, which is the capital account. Capital account kapag ka sole proprietorship and partnership. And then retained earnings account kapag ka corporation. Okay? That is done. I hope meron kayong natutunan sa lesson today at natapos nyo ng maayos ang mga lessons natin. Ito na, dito na nagwawakas yung complete process. Yung susunod na lesson will be para sa simula ng new process yun, yung reversing entry. Ginagawa yon bago simulan ang bagong, ang pagre-record ng bagong transaction. So, officially, tapos na natin yung whole accounting cycle. Sana may natutunan kayo. Ano, iba tong approach na ginawa ko sa inyo. This is the easiest way to discuss the accounting cycle. Ito yung alam kong napakadaling pamamaraan para maunawaan at makita nyo talaga. Hindi kayo malito bakit kayo nag-a-adjust. Hindi kayo mataranta kung bakit nyo ginagawa yung bawat step.
Okay? Marami kayong mababasang libro. You can compare the lessons that you have here at sana mabaon nyo itong lesson na to hanggang sa maging CPA kayo kasi magiging magaling talaga kayong CPA pagdating ng panahon. I assure you of that. Because ako, ang trabaho ko ay auditor, local taxes, national taxes, and then I worked as an examiner, as an CPA junior auditor. And then when I worked in the government, I was a management auditor. So talagang gusto kong matutunan ng bawat accountant dito para kapag, kasi mahirap pag noong examiner ko, pag magbabasa ka ng ibang report ng ibang accountant, di mo maintindihan eh. Mahirap. Mag-evaluate ka ng financial operations. Pero kung lahat kayo magiging magaling na accountant at magaling kayo mag-record ng transaction, di kayo natataranta kung paano yun kasi hindi nyo nauunawaan, then magiging smooth ang relationship ng government at saka ng private sector. Mas mauunawaan ng government yung trabaho ng mga accountants. Kasi ang government ang nagbabasa ng mga trabaho ng accountants eh. Dahil ang CPA ay agent ng government. So pag nagsasubmit ng report yung mga businesses, ang tinatanong yung CPA na gumawa nun, hindi yung may-ari. So I hope you will have a different point of view with your work now. Sana ma-improve nyo. And try to follow this channel kasi meron pa tayong taxation tsaka partnership and corporation na i-discuss dito. God bless everyone. Keep safe.